Ilang buwan na lang Pasko na, pero di pa rin dama ang katahimikan ng iba. Dahil pala sa'yo, pandemya. Hindi man lang napuntahan magarang pasyalan, hindi man lang nagawa bonggang kasalan, hindi man lang na-celebrate yung Dibo party. Kasi yung dadalo is limited only. It really hurts ang mabuhay ng ganito. Ang mag-aral ng online class na buong buhay mo at tao ay apektado. Yung tipong pinipilit mong maging masaya sa module nga na walan ka na ng gana. Oo, nagkaroon tayo ng limitasyon dahil tayo'y natuto sa ating sitwasyon. Kaya estudyante, hindi suicide ang solusyon para itigil mo ang buhay mo ngayong taon. Labanan module stress at depresyon dahil may kasiyahan ding ibibigay ang Panginoon. COVID-19 Corona? Oo, ikaw nga pala, yung sumira sa mundo para mamamatay ang milyon-milyong katao. Pero di bale, salamat sa limitasyon. Kahit papano ang tao'y natuto na magdasal sa Panginoon. Kaya COVID-19, umalis ka na. Naninira ka na kasi ng relasyon ng iba. Kapamilya, kaparkada, kahit magjawa miss na ang isa't isa. COVID, umalis ka na para kami makapunta na sa eskwela. Para ipatuloy ang pangarap na minsan mo nang sinira. Tingnan niyo ang social media. Hugot doon, hugot dito ang nalalaman nila para maibsan lang ang sakit na nadarama. Pakinggan niyo ang balita sa radyo at TV. Maraming kabataan nang nagbigti. Maraming nagtatanong kailan ba matatapos ang ganitong klaseng sitwasyon. Maraming nagtatanong, tsaka na ba? Kung pagod na? Kung sa eskwela kami quit na? Kung magjowa nag-break na? Kung buhay namin tinapos pa? Nakakatuwa. Yes, may lindol, may baha at may corona. Maraming nagsasabing Panginoon babalik na. Ngayon doon, tiyan, noon dito. Dito natin na-realize na subok tayo ng Panginoon. Pero isa lang pala ang solusyon ang magdasal sa ating Panginoon. Nakakatawa. Oh, dapat problema itawa. Just to realize to quit is not the solution, but to pray is the best weapon. Kaya salamat Panginoon sa masayang pagsalubong ng makabagong panahon. Kaya Corona, pwede ba alis ka na? Pwede ba alis ka na, Corona? Nakakasakit ka na? Nakakapirwesyo ka na? Alam ba kung anong ikasasaya? Sa pag-alis mo, lahat ng tao sasaya. May pangarap na namang itutuloy. May pangarap na naman, may kabataan na namang mangangarap ulit. Dahil sa pag-alis mo, pandemya, lahat kami sasaya. Ayan, maraming salamat po sa nakikinig po sa aking kinumpost po na spoken poetry, and abangan nyo na lang po ito sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.